pasensya na kayo at medyo natagalan akong mag-update regarding sa ating mga topic sa pagsisiman. Pagpaumanhin na ninyo si Siman's Life dahil uh, tayo po may trabaho na at ako'y medyo na busy. So, tayo'y nagbigay ng kaunting oras ngayon para ating talakaye, talakayin. Ito'y para sa inyo mga kabakal at kamakina. Mga welder dyan, mga mekaniko, mga technician ng sari-saring uri ng makina. Hala, ito yung ating pag-usapan dahil para sa inyo itong video nito tutok lang po tayo sa ating video sa uh, araw ng linggong ito like po subscribe para makarating po sa ating mga kapwa kabakal kamakina ang ating video para sila po ay ating uh, mahikayat na pasukin ang pagsisiman kumpara sa tayo po ay mag-land base na sobrang tagal ng kontrata tayo ay may placement pay pa na binabayaran, inaabuso pa tayo ng agency sa ating placement pay nandito ang inyong lingkod si Siemens Light na magbibigay sa inyo ng update at informasyon para inyong pasukin ang pagbabarko okay mga kasama subscribe nyo na ang ating youtube channel at inuulit ko pakishare na rin po sa inyong mga kasama para tayo po ay dumami rito sa ating nga uh, pagbabarko para yung ibang ating mga kalabang lahi ay ating ma-eliminate matulungan natin ang ating pamilya at ang ating bansa sa pagpapasok ng dolyares ha? yan ang magandang topic natin dolyares okay, kung kayo ba ay uh, mga wilder dyan sa middle east ha? pakinggan yung mabuti para sa inyo to dati may kasama ako dyan na uh, wilder sa middle east naging kasama ko siya sa trabaho sa atin sa Pilipinas nung siya nagbakasyon ang alam ko lang ay uh, umaabot lang siya ng 18,000 to 20,000 a month na sahod sa Middle East. Ah, yung ating mga welder dyan. Pero, ganun din siguro sa mga mekaniko, mga technician natin. Okay, pagpalagay na natin, abutin na ng uh, 40,000 yung sahod natin dyan. Pero yan po ay uh, napakaliit pa na sahod at ang isa pa dyan napakalaki din siguro ng inyong placement pe tuwing sasakay kayo, kayo may placement pe kaya makinig kayong mainam sa ating uh, pagbibigay ng impormasyon sa pagbabarko, yung mga walang idea dyan connect to seaman's life channel para tayo ay magkaroon ng uh, kaalaman sa pagbabarko okay sir, ang tanong paano kami papasok sa pagbabarko hindi naman kami seaman, walang problema yan kung ikaw ay may skilled pasok ka rito kaya makinig ang inyo lang dapat gawin siyempre pakinggan yung ating video at nandito na yung informasyon hindi na niyo kailangan magtanong-tanong okay pagdating nyo galing sa abroad may pira pa kayo mag training na kayo ng basic seman course para kayo makakuha ng seaman book isa yan sa kinakailangan at kung kayo may seaman book na siyempre mayroon na rin kayong passport dahil ex-abroad kayo o kung yung mga welder naman na may experience na sa Pilipinas pero walang passport, walang Siemens book, pwedeng pwede rin. Dahil may skilled kayo, di ba? Ngayon, nasa pagde-training na tayo. Yan po ay kung di ako nagkakamali ay 7 days training lang, 1 week. At kayo magkakaroon na ng Siemens book sa murang halaga lang. Siguro yung inyong uh, 10,000, sobra pa yan. Kasama na ang inyong pagkain, pamasahe sa pag-training. At pag kayo yan, pwede na kayo mag-apply kahit sa ang mga agency ng mga seaman. Okay? Ganon din doon sa mga mekaniko. Mamaya na natin sabihin, parang nabubuko agad yung aking labi labis sa patungkol sa sahod. Mamaya na natin yan. Pa-excite excite din muna natin at masyadong ito pa. Sir, ay paano naman kung wala kaming naipon? Ay, nako, kabayan. ...kabakal... ...yan po ay ating dapat gawa ng paraan... ...kung gusto nating magbarko. Dahil sa pagbabarko... ...sigurado ako sa inyo na... ...malaki ang inyong kikitain... ...at mabilis ang progresyo ng ating buhay. Hindi sayang yung ating panahon dito sa pagtatrabaho. Dahil uh, binigyan tayo ng maayos... ...at malaking kompensasyon ng uh, mga kumpanya ng barko. Ito yung mas malaki talaga kumpara sa mga land-based. Kaya, pakinggan ninyo... ...hindi natin minamalit yung mga nagtatrabaho sa land-based bagkus ay binibigyan natin sila ng uh, encouragement pasukin nila yung pagbabarko para hindi masayang yung kanilang panahon siyempre yung kanilang buhay ano habang tumatanda humihina tayo di ba kaya pasukin yung pagbabarko sir kami meron na ngayong simanbok ito na meron kami passport sige apply na hindi hindi kayo niyang patatanggihan mga kabayan mga kabakal lalong lalo na kung kayo mga ex abroad tapos mga land based na mga skilled worker, 3 to 3 years above na mga experience lalong lalo na napakaraming hiring napakaraming mga barkong nagsusulputan kahit pandemic sa aming kumpanya, may dalawang barkong lalabas, napakalaki nito napakarami nitong kailangan mga skilled worker, kaya ang tinatalakay ko lang muna ngayon ay patungkol sa kabakal natin welder at mga mekaniko napakaraming trabaho rito kaya tutok lang po sa Seaman's Life channel at pakisuyo na rin pong mag-subscribe na lang ninyo at saka i para makarating sa iba. Huwag po nating sarilinin yung ating mga uh, informasyon na naririnig para naman makatulong tayo sa ating kapwa. Kung hindi mo naman kayang kung hindi mo naman gustong magsiman, meron ka mga kamag-anak, paki-share na lang po diyan para spread the real story. Yan. At ganun talaga po ng buhay, yung iba kasi hindi na natin na sinasabing gusto ay lahat ay magsiman, yung iba ay ayaw. Pero doon sa naiibig lang, panoorin lang ninyo yung video at sundan ninyo. So, napakarami mga agency dyan. Bibigyan ko na kayo ng tip kung saan kayo pupunta. Doon sa mga wala pang tip kung nasaan nag-liwaliw, nag, naglipana ang mga recruiter ng mga marino doon sa Kalaw, malapit sa Lunita. Diyan ako madalas noon sa Kalaw. Nandiyan ang lahat ng mga agency nagpapadala diyan ng mga sino ba yung inaalipin ito na mga ano? Ano bang tawag dito? Yung mga newly graduate na mga maritime course yan na nag tawag diyan nag apprentice sa kanilang mga agency yan na andiyan pinadadala nila diyan sa Lunita, sa Kalaw para po make up ng mga kailangan nilang nga crew member na kailangan nilang pasampahin at doon sa mga skilled na ating nababanggit napakarami nito isang sa mga cruise ship maganda lalo sa cruise ship hindi kayo mainit, napakaraming tao hindi rin kayo lubos na maaalunan dahil umiiwas din ito sa alon dahil uh, tao ang ating karga napakaraming uri ng trabaho dito tutok lang po tayo, ishare ninyo hindi lang sa ating mga skilled Napakaraming ulit ang trabaho dito at yan po yung isa-isa nating tatalakayin. At para po kung sa, kung nagustuhan niyo itong ating video ito, paki-like na lang ulit, subscribe, panoorin niyo, huwag ipagdamot. Lalong-lalo lalo na doon sa mga graduate ng TISDA diyan, no? Na inakala natin pang land based lang tayo, pang mga factory lang. Pwedeng pwede tayo sa Siman. Pwedeng pwede. Okay, bigay ko lang sa inyo yung aking kapatid, oh. Siguro eh wala pang anim na buwang nagtest na yon tuwing Sabado lang pumapasok yon at may asawa na pero ngayon oh isa ng marino at punta na tayo sa sahod. Ito ang napaka-exciting oh. Kung kayo sumasahod, palagay na natin sige sumahod na kayo ng 50 mil sa land base. Okay? Pero may placement pi kayo. Okay, hindi pa siguro libre ang pagkain ninyo at tirahan. Pero dito sa amin, sa barko, yung 50 mil ninyo, dublihin natin, dagdagan pa natin ang overtime. Yan. Yan po ang sinasahod ng mga welder dito at mga mekaniko. Plus, ano pa ang bonus? Naiikot ninyo ang buong mundo. Hmm? Naiikot ninyo ang buong mundo nang wala kayong gastos. Libreng pagkain, libreng uniform, libreng panglaban ng uniform, sabon, kompleto. Kaya ang nasa sa inyo na lang ay mag-ipon kayo at nang ang inyong pamilya ay mabigyan natin ng magandang kinabukasan pati ang inyong mga anak. Kaya ito i-share ko sa inyo para din ito sa atin. Ma-eliminate natin ang kailaban nating mga lahi. Anong dami rin dito mga sinasabi nyo. Wak! Yan! kaya kung tayo mga Pilipino magsisikap lahat na pasukin to hindi naman lahat kung baga yung gusto magsiman mag abroad ay dito na sa pagsisiman pumasok okay tayo po'y mag ang lahi dito at sama-sama nating itaguyod ang ating bansa rin sa pagpapasok ng dolyar at siyempre yung mga mekaniko ganun din napakaraming uri ng trabaho dito ng mekanik marami dito makina iba't ibang uri kaya pasok na pasok kayo dito ito yung tinalakay natin mechanic at welder ang ating tinalakay sa vlog na ito ha? pakiusap lang po nahingi po ako ng kaunting pabor sa ating pong mga nakakapanood na mga kapo natin Pilipino dyan lalo na dun sa ating mga kabakal ha kabakal pwede bang paki like and subscribe na rin ang ating youtube channel paki share na rin po para makaabot sa ating mga kapuwa kabakal at isa pa pala kabayan kabakal ko dito kahit ikaw ang nauna rito kahit buong pamilya mo na mga skilled worker ay ipasok mo tanggap dito basta ikaw ay nauna na sa kumpanya yan po ang ating uh, update patungkol sa ating uh, pagbabarko sa araw na ito tayo po ay pagpalain ng Diyos bigyan tayo ng kalakasan ng katawan katalinuhan Hanggang dito na lang po at maraming salamat.